ito na nga guys, no? Kabababa ko lang galing sa offshore. Ngayon kukunin ko na yung pre-order ko na iPhone 13 Pro Max 256 GB Sierra Blue. Nandito ako ngayon sa Syria, Brunei. So samahan niyo ako para kunin niyo. On the way na ako dun sa the mall. Ang biyahe dun is from my place is I think 1 hour bago ka makarating doon. Kaya samahan niyo ako. Nakikita niyo naman ang kalsada, walang kalaman naman, wala kang makikita talaga na traffic dyan. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Kaya masarap mag-drive dyan pag may sasakyan ka. Pag wala ka naman sasakyan dyan dito sa Brunei, mahirap ang mga lakad, lalo na pag mabibiling ka mga importanteng bagay. Hindi mo mabibili dahil mahirapan ka. Malalayo dito ang mga bilihan, kaya kailangan merong kang service kahit papano, or meron naman tinatawag silang colorum. Yun yung mga pwede mong sakyan, nagpapabayad sila ng depende sa layo, $5 pag malayo, $10 depende. So ito na nga guys, no? Malapit na tayo sa the mall 99 Mobile Store. Doon ko kukunin yung pre-order ko na iPhone 13 Pro Max na Sierra Blue. Matagal-tagal din bago ko nakababa galing sa offshore, kaya ngayon ko lang talaga siya makukuha. Ito na, nakita nyo na yan ang center point, yung unahan na yan, building na yan. Sumunod dyan the mall. So ito na nga, dito na tayo sa loob ng the mall. Hanapin na natin yung 99 Mobile Store kung saan ko in-order o na-pre-order yung iPhone 13 Pro Max. Kita nyo naman ko, konti lang yung tao, bilang na bilang mo lang yan. Kasama mo na yung mga mannequin na nandiyan. Kita mo yung mga fast food, sarado ang iba. Konti lang yung mga open dito. Kasi tinamaan ng COVID, Delta variant itong bansa kung saan ako nagtatrabaho. Ito nga sa Brunei. So ito na nga, paakit na tayo. Ayan, Oppo, may Oppo rin dito na outlet store. Ayan, X1, kung saan ang mga casing ko, tempered glass ko, lahat dyan galing. Hindi ko binibili kasi tested na siya, subok na siya when it comes to protection for your phone. Ito na nga yung 99 Mobile. Pasok na tayo dyan. So ito na nga tayo, no? Ayun na, nakita ko na yung iPhone 13 Pro Max. Bagong bago yan. So i-unbox natin mamaya. Ito yung mga accessories ng X1. Ang gamit ko dyan yung, actually wala dyan, pinakuha ko pa. X1 is better dahil hindi yan yung tempered glass na gusto ko. Ayan yung mga X1 cases ng iPhone 13 Pro Max. Hindi lang iPhone, lahat ng mga phone na available din para sa kanila. Ito, nagustuhan ko tong isang case na to, kaya lang lalagyan ko siya ng ng protection sa camera. Hello,
nakuha ko na ang aking order, iPhone 13 Pro Max. Sierra Blue Sierra Blue. And buksan natin siya. Dito yung ano niya, di ba? Pinaka cut lang natin siya. Di ganun lang. Tapos nahulog, no? Bali, target naman to eh. Ayan, kung paano siya buksan, ganyan lang kadali. Tapos, baba na natin, baka mahulog. Ang ganda. Sierra Blue. Kuya, pakita ko rin syempre yung mukha mo. Ang ganda. Nakuha ko na siya. Pre-order. Ngayon, bubuksan naman natin ito. Si ate maglalagay ng screen protector. Lalagay ko sa TikTok. Okay, balik na natin. Lalagay na natin. Off ko na. Off mo na. Astro, no. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D. Don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb. I'm a player of a bounce. Bounce.